Ito lang yun. Dito. Sakto lang ito bilhin eh, kung istante eh. Ito. Ito to, sakto na yan. Oh, isa. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. If you haven't subscribed yet, please do subscribe to my channel and please feel free to watch my worship covers and informative videos. For beginners, you can check out some of my informative vlogs in the description box below, or you can also check out my post, and if you want to, you can click the end screen of this vlog. Lagayan. Okay, tama pre. Ako. Sige, tapos magkano ko eh. Yan. Di matamaan yung ano? Ganito? Sukat natin. Ay, sabi kayo, kabo. Uy, ya, ano ka banda? Para sigurado. Sakto na ba eh? Tubig. Ako, sige. Dito lang lagyan natin. Ito muna. Lagyan natin dito. Ako, sige.
Dito yan. Dito yan. Yan, ganyan. Para yung ito sa loob. Divider na lang. Parang mataas mo sa gitna. Ay, may dumi pala. Sa lahat. Dala. Kasi wala. Kasi na tayo magya. Katingala sa taas, sa ano. Ito na, tayo. Every night. Nagkaroon tayong dalawang Paano sa gilid. Ano natin para... Bilin, alas na bilin. Thank you for watching, guys. As always, stay safe and pour out the blessing to be upon us. Please stay tuned.